guys, ito na po yung finished product natin. Hello guys! Ito na naman po tayo. Ito po ang mga ingredients na gagamitin ko sa pagluluto ng tuna. Yay! So, what's till the end? Wow! Ayan po. 2 egg. Then, 80 ml mayonnaise. Isang buong carrots. Isang sibuyas. Isang pepper. Breadcrumbs. 1 can mushrooms. 1 can century tuna. Sliced bread po ito. Kasama po siya sa ingredients. Ayan po. Ayan. Then, open century tuna. At ilagay sa kanila ng water. Ito na po siya. Nasa lalagyan na ng yung tuna. Tapos, magdagdag ng sibuyas. Gusto ko maliliit, so yan, maliliitan mo. Next is mushroom. Yan. Mushroom. Open it. Kalaw ka, nahirapan ako magbukas. Ayan.
Lagyan din siya ng water or ng sarsa. Yung sarsa niya sa loob, tatanggalin niyo siya. Yan. And then, so, malinis po yung kamay ko. Nagugas po ako ng kamay. Ay, tira pa. So, depende po sa inyo kung gusto niyo ng masyadong maliliit or malalaki. So, ako gusto ko maliliit siya. Kaya, pinapaliit ko siya. Tapos, ihahalo natin siya sa tuna. So, pwede na to. Yan. Yung mushroom ko ito. Next is carrots. So, dahil hindi po ako nagtitipid, ubusin ko po siya. Hindi po masayang. Gamit ko na po lang. So, sa mga nagtitipid po, pwede pong kalahati lang gagamitin mo. Lalagay mo. Hatiin ko muna siya bago ko siya babalatan. Kasi mahirap magbalat pag buo. Wala po kasi akong pambala. So, kutsilyo na lang gagamitin ko. So, lalagyan po natin ng iodized salt po yung gamit ko. Konti lang po. Then, pepper. Dinurog na paminta. Ayan po. So, hindi masyadong durog. Hindi ako magaling magdurog. Yan. Next po is may mayonnaise. Ayan. Ayan po. Mayonnaise. So, ihalo po natin yung mayonnaise. Wow!
So, uubusin ko po ito. Kunti lang naman po ito. Kala niyo sobrang dami. Ayan. Tapos, kung wala po kayong plastic gloves, mag-imbento na lang po kayo. Meron ako ditong malinis at hugas na plastic. So, ihalo po natin siya. Mayonnaise saka yung tuna. So, medyo po malapot siya kasi may mayonnaise. Dapat po may plastic glove kayo. Kasi ako wala. Yan. Nakikita niyo po ba? Masarap po ito. Nagugutom na ako. Ayan. Ayan po, nahalo ko na po. Kung sa tingin nyo po hindi pa masyadong halo yung pagkahalo nyo, pwede rin pong gamitan nyo na siya ng kutsara. Ayan. Then, next po is itlog. Ito po, itlog po. Dito na lang po sa sa pinaglagyan ko ng malinis ko itong plato. Kasi isasaw-saw po natin dyan mamaya. So, hindi po ako nagtitipid sa itlog, kaya dalawa po yung ginawa ko. Ay, ginamit. Wow! Then, haluin lang po. Ayan, haluin ang haluin. May panghalo po talaga ako pero tinatamad na ako kaya ito na lang po. Ginamit ko na tinidor. Okay lang po yan. Pag tinatamad kayo. Ayan. Next po is itong bread crumbs. Yan po. So, dadamihan ko na po. Tapos, malinis pa ang kamay ko. Yan. So, itabi nyo muna po. Yan. Then, next po is bread. Sliced bread po. Ito, sliced bread. Gaganito niyo yung tinapay. Wala akong pang ganito. So, basa lang yung ginamit ko. Tapos, meron na ako dito sample. Ito nagawa ko kanina. So, nasobrahan ko ata. Hindi na siya maano.
So, iaano niyo po siya sa egg. Ayan. Then, sa bread crumbs. So, tadan! Ready to fry na po siya. Wow! Yan po. Hi guys, ito na po yung finished product natin. Konti lang po magagastos nyo dito, promise. Kung napanood nyo po ng buo yung video, makikita nyo po kung gaano ko kaganda ginawa. Ayan po oh, sarap. Sobrang sarap po oh. Ayan oh, tingnan nyo po oh. Wow! Pwede na po ba ako maging chef? Ayan oh. Oh. Tingnan nyo po oh. Yay! Successful ang ating tuna today. Please like and subscribe to my YouTube channel, Real Shie. Bye-bye. Thank you for watching. See you on my next vlog.